morning, good afternoon, good evening. Saan man panig man ng mundo kayo nanonood, sa television man o social media. Ito ang Bawal ang Chismis at ako po si Sonia Soto. Higit 20 dekada na ang pakikibaka ng Malaya Lolas ng Candaba, Pampanga para sa hustisya. Walang patid ang pagkalampag sa pamahalaan upang sila'y tulungan makamit ang full reparation at humingi ng tawad sa kanila ang gobyerno ng Japan. Sino ba ang Malaya Lolas at ano ang inabot ng kanilang pakikipaglaban para sa hustisya? Panoorin po natin. Ang Malaya Lola ay nagkakaisa, buhat sa Candaba, mga Pampangenya. November 23, 1944, petsang hindi kailanman malilimutan ng Malaya Lolas. Inatake ng mga sundalong Hapon sa pangunguna ni General Tomoyuki Yamashita ang barangay Mapaniki, Pampanga na hinihinalang pugad ng mga hukbong bayan laban sa Hapon o Hukbalaha. Sinunog ang mga bahay, pinatay lahat ng mga lalaki at pinutulan ng ari, pagkatapos ay itinapon sa isang hukay at sinunog. Saksi ang mga kababaihan sa kalupitang ito. 200 kababaihan naman ang dinala sa tinatawag na bahay na pula. Dito sila paulit-ulit at salitang pinagsamantalahan ng mga sundalong Hapon. Higit 10 taong gulang lamang noon sila Lola Pilar. Ngunit sariwa pa ito sa kanyang alaala sa edad niyang 70 taon. Sila Bandoring Balem. O, terero lalaki. Binatok daw kanyang eskwelahan si Abe-Abe-Rala, saka ro Silaban, saka ro Dilocan. Binibabay naman doon, makakataon lang ang mamamanahin. O, tanda sa ro parehanin ba? O, kanano mo nga. Masakit hindi delanan niya. Masakit. Pagkalipas ng 50 taon, year 1997, lumabas ang halos 100 kababaihang inabuso at isiniwalat ang kanilang kwento. Nabuo ang kanilang grupo para sa iisang boses na nananawagan ng hustisya. Sila ang tinatawag na Malaya Lolas. Mula sa 76 na miyembro, nasa 20 na lamang sila ngayon. Ngunit lumipas ang 26 na taon, walang naging malinaw sa kanilang panawagan. Nung pong pagsimula kami, mahigit kaming 100. Subalit, marami na pong namatay sa amin. Sa kasalukuyan po, 21 na lang kami. Bedreader pa ang iba. Bago pa man mabuo ang grupo ng Malaya Lolas, nagkaroon na ng Treaty of Peace with Japan o ang Treaty of San Francisco noong 1951 kung saan isa sa mga pumirma ay ang Pilipinas. Naratipikahan ng kasunduan noong July 16, 1956. Maliban sa usaping pangkapayapaan, nakapaloob din dito ang bayad pinsala o reparation. Ngunit ayon kay Attorney Virgie Suarez, legal counsel ng Malaya Lolas, hindi nakasama sa nabigyan ng kompensasyon ang mga naabusong mga kababaihan. Walang katotohanan na tumanggap na ang Malaya Lolas ng ano pa mang reparation mula sa ating gobyerno. Kahit pa mula sa Japan ay walang natatanggap ang ating Malaya Lola. Yung sinasabi nila na reparation treaty, that's 1951, hindi yon dahil yon ay nakapatungkol lang sa structural damage, economic damage at hindi nung kasama ang pandarahas na inabot ng ating mga lola. Ito lamang March 8 ng taong kasalukuyan, kasabay ng selebrasyon ng Women's Month, naglabas ng desisyon ng United Nations Committee on the Elimination of Discrimination Against Women o UN-CEDAW, pabor sa Malaya Lolas, na sila ay dapat mabigyan ng full reparation o bayad pinsala at opisyal na paghingi ng tawad ng gobyernong Japan sa ginawang pag-aabuso ng kanilang mga sundalo. Kami po'y nananawagan kaming Malaya Lola sa inyo dahil po kami nahihirapan na. Matatanda na po kami, wala kaming panggastos, wala kaming pera. Kami po'y nananawagan na humihingi kami ng suporta sa inyo. Mahal naming Presidente Bongbong Marcos. Tila dininig naman ng nasyonal na pamahalaan ng kanilang panawagan dahil nagbigay na umano ng marching order si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno na gamitin ng kanilang mandato upang tulungan ang mga lola. Naatasan ng mga Department of Social Welfare and Development
upang siyang mamahagi ng pinansyal na ayuda sa mga lola at kanilang pamilya. Tumanggap ng 10,000 piso ang mga nabubuhay pang malaya lola at nakatakdang mabigyan ang mga yumao na. 5,000 piso naman ang ibibigay sa 3 apo at 15,000 piso para sa kabuhayan ng pamilya. Nagsimula na nitong May 12 ang pamamahagi ng financial assistance. Umaasa ang Malaya Lolas na ito na raw sana ang unang hakbang para sa tuloy-tuloy na pagkamit nila ng hustisya na sana ay kanilang masaksihan pa habang sila ay may buhay pang natitira. Sana, yun ang dalangin ko sa itaas. Kung pagbibigyan ako. Dahil alam ko kasi na sa kagustuhan niya mangyayari ang lahat. Tatalakayin at susuriin natin ang usapin na ito kasama si Attorney Virgie Lacsa Suarez. Siyempre, kilala po natin lahat si Attorney Virgie bilang feminista, advocate ng women's human rights. Siya rin ang legal counsel ng Malaya Lolas at siyempre, chairperson ng pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o Kaisa Ka. Magandang araw sa iyo, Attorney Virgie. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa iyo, Sonia, at magandang araw sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin. Alam mo, Attorney Virgie, dun sa VTR, yung video na pinalabas natin kanina, napanood siyempre ng ating mga televiewers at followers, ano? Meron na silang konting ideya kung sino yung Malaya Lolas. Pero, bakit pa noong 1997 lamang sila nabuo at nakilala? Bakit sa mga researches na ginagawa namin at ng iba pa nating mga kasamahan, lalo na yung mga estudyante, hindi nila makita sa kasaysayan yung Malaya Lolas. Ano ba ang dahilan bakit after so many years, almost half a century, bago lumabas ang kanilang kwento? Alam mo, Sonia, hindi talaga naging madali para sa mga lola natin, no? Sa miyembro ng Malaya Lola, ang lumitaw at magsalita sa publiko para sabihin yung kalunos-lunos na nangyari sa kanila, para sabihin na ah, kung gaano kalala, no, ang nangyari sa kanila noong World War II, para sabihin na sa harap nila na ay pinatay ang kanilang mga magulang, kuya, kapatid, no, kaibigan ng kanilang magulang at pahirapan sila at yung may balatan ng buhay, no, sa harap nila at patayin ang lahat ng mga kalalakihan sa harap nila at ang malala, yung ano, no, dalhin sila sa bahay na pula kung saan ang marami sa kanila ay napagsamantalahan. Hindi yun madali, Sonia, kaya matagal bago lumabas ang ating mga lola o ang ating mga Malaya lola sa Mapanike, Candaba. Mm. Attorney Virgie, ibalikan ko lang yung paglilinaw na ginawa mo. Paulit-ulit mo na itong nililinaw, no? Hindi sila talaga biktima ng comfort women system. Hindi talaga maituturing na comfort women yung mga Malaya Lolas. Ganun ba yun? Oo, Ah, oo, bakit? Sonia. Bakit? Kahit Ano yung kasi difference between the two? Kahit sa international kasi, dinefine, no, yung comfort women. Ito talaga yung naging sistematiko ang pandrahas doon sa mga comfort women. Dinala sila sa hostel at doon ako at the minimum 3 buwan hanggang taon ang binilang na araw-araw pinipilahan sila ng sundalong Hapon. Yung pinilahan talaga sila. Ang ating Malaya Lolas ay hindi ganoon. Ano yun nangyari noong November 23, 1944, yung it's a siege of Mapanike. Inatake ang Mapanike dahil it is the seat of Hukbalahap. Yung sa report ng Hapon na ang natanggap nila ay ang seat of Hukbalahap, seat of resistance movement, itong Mapanike. Sa murang edad nila, 9 to 14, para makita ang lahat na ito, that is already violence. That is the terror of the wars, no? The terror of the World War II, especially of the Japanese occupation. At itong mga Malaya Lolas, ang mga Japanese imperial soldiers, no, na hindi masasapatan doon sa ganon. It's really no, to subjugate the enemy, pahinain ang kalaban. Yun talaga ang objective ng Hapon. Kaya naman hindi nasapatan doon sa mga ginawa sa mga kalalakihan at ang ginawa pa ay dinala ang mga bata na yon
sa bahay na pula at marami sa kanila ay napagsamantalahan. After a day or 3, iniwan na rin sila ng mga Hapon at nakalaya na rin sila. Kanya-kanya silang takas mula dun sa bahay na pula. Kaya natin sinasabi na mas biktima sila ng rape, no? Hindi yung systematic rape. Kaya sinasabi natin na kahit sa international, ganoon ang pag-define o pagtingin, that they are victims of military violence, no, and military sexual violence. Kasi iba yung violence na naranasan nila dahil dun sa pagpatay, no, sa mga kuya, mga tatay, mga kalalakihan sa harap nila, at iba rin yung pandaraha sa kanila nung dali na rin sila sa bahay na pula. Kaya yun, hindi sila comfort women, but that does not mean they are lesser victims than the comfort women. They are victims of military sexual violence. Oo. Attorney Virgie, meron ba kayong ibang pakahulugan o interpretasyon doon sa military, yung rape o yung sexual violence? Meron bang sinisimbolo sa inyo ang mga ganitong klaseng akto na ginagawa ng mga sundalo na nananakop ng mga bansa? Meron ba itong partikular na kahulugan? Bakit women? Bakit rape? Bakit sexual violence? Oo, no? Sa buong daigdig, ang kilusang kababaihan talaga ay naniniwala na ang babae, no, ang katawan ng babae ay lagi na talagang ginagamit sa panahon ng giyera at pag-ookupa, no? Kasabay na pag-occupy, no? Kasabay ng occupation of the land ay yung occupation of the women. Bakit? Kasi ang babae ay tinitingnan na pag-aari, no, ng mga kalalakihan. Kaya naman, pag ang kaaway, pag tinitingnan niya para pahinain yung kanyang kaaway, no, syempre mga sundalo yan, no, mga lumalaban, para pahinain, yung kukunin niya ang mahalagang pag-aari niya. At dahil ang tingin nila ay ang babae, kanilang pag-aari, nandoon. Kaya lagi nang naaatake ang babae at lagi nang nagagamit yung kanyang katawan. At syempre yun yung ating talagang ayaw natin nung ganong klaseng na pangyayari o ganong pagtingin. Pero sa lahat ng panggagiyera, sa lahat ng militarization, sa lahat ng territorial occupation, lagi-lagi na ang katawan ng babae ay ginagamit. Lagi-lagi na ang babae ay inaatake para pahinain ang kalaban. What do you exactly mean by mayroon pang relevance yung nangyari noong World War II at sa iba pang mga nauna pang giyera at sa mga gerang nangyayari sa mundo? If we do not learn from our past and our history, pag hindi tayo natuto sa mga nangyari sa mga lola, mauulit at mauulit ito. Hindi na natin gusto ng second generation of comfort women.